guys, it's Selina and welcome back to my channel. And if you're new here, hello, welcome. So in this video guys, I'm so excited na ma-share ko na sa inyo to. Like, sobrang dami kong products na nasubukan, as in, ang dami kong talagang pinaggastusan para lang makakita ng magandang result. And halos wala nga daw akong nakita, walang pagbabago. Pero guys, itong DIY mask or itong mixture na ginagawa ko is talagang ito lang talagang effective and sobrang affordable lang, as in talagang kahit makita nyo lang siya sa kusina nyo guys. So, ayun na nga, ang dami ko kasing pimples sa likod and nag-start to nung nag-start yung quarantine, tapos halos madalas ka din nakahiga, tapos minsan hindi ka na rin naliligo everyday. And ayun, at ang dami talaga nagbago. So, ang dami ko talagang pimples sa likod ngayon. And meron din akong pimples na tumutubo sa chest, pero onti-onti lang. Parang mga isa o dalawa lang. Pero sa likod, as in, lalo na, grabe. Pag pinuto ko yung isa, magiging siyang tatlo. As in, talagang sobrang dami. And ayun, kaya ko rin naman ang pag-isipan gawin tong video na to is also to help others na katulad ko na merong pimples sa likod. Kasi alam ko hindi naman po lahat tayo is perfect. And ayun, gusto ko lang maka-help. So if you are interested and wanna know this mixture na ginagawa ko, then just keep on watching. But before anything else, please do subscribe to my channel and click the notification bell so that you will be updated whenever I post new videos. And guys, before we start, gusto ko lang po magpasalamat sa 26,000 subscribers ko. Thank you guys so much. God bless you all. Ayun, nadadagdagan lang kasi yung subscribers ko and I'm so thankful. Thank you guys so much. And also, shout out naman sa Native Hustle to 600 for giving me this shirt. Sobrang thank you guys po. Sobra. This is a local brand from Baguio City. Ayan. Guys, ang ganda ng mga shirts nila. Tapos, ano pa, quality talaga yung kanilang tela. Ayan, no? Hindi basta-basta. Talagang cotton, pure cotton siya ata eh. Basta ang ganda nito. Tapos, ayun lang. Shoutout po sa Native Hustle to 600. Thank you guys so much. And, ayun guys, let's just start. Gusto ko lang din pala i-share sa inyo yung mga tips on how to prevent acne or also yung mga kailangan nating iwasan para din, ayun nga, hindi pabalik-balik itong pimples sa ating likod. So, una-una is keep your hair off your back. Kasi, lalo na ako guys, ang haba ng buhok ko, tapos madalas ako nakalugay kapag nasa labas. Kaya, kailangan din po natin na iwasan na laging nakalugay ang ating buhok, tas nasa likod. Minsan, kailangan natin nakalagay sa gilid or nakatali siya. And yung pangalawa naman is eat healthy. Kailangan din po natin kumain guys ng mga healthy foods para rin, ayun na nga, hindi matrigger yung ating acne. The more na marami kayong kinakain na oily foods, yung mga fried foods, ganyan-ganyan, mga fast foods, ayun, mag-trigger lang talaga yung ating pimples. Kahit saan pa yan guys, kahit sa mukha or sa chest, lalabas at lalabas yan. Especially kapag kumakain kayo ng greasy foods. And yung pangatlo naman guys is change your bedsheet regularly. So, kailangan po natin palitan din yung mga bedsheet natin. You can change your bedsheet like once a month or also 3 times a month, ganyan guys. Or 4 times a month. Ayun nga, mas better. Kasi, kinakapitan din po yan ng mga alikabok and kapag humiga kayo, matatransfer siya sa inyong likod. And yung pangapat naman is use body scrubs and do exfoliating. So, kailangan po nating, ayun din, kinukuskus yung ating balat para rin matanggal yung mga nagbi-build up na dead skin cells. And sometimes yun nga, nagbi-build up din siya na oil and yun yung tinatawag na sebum, ganyan. So, ayun, nagpo-form siyang acne and dumadami talaga siya guys, especially kapag sa likod, especially kapag pinutok nyo. Kaya iwasan po natin yung pagpuputok ng pimples sa likod. Kahit sa face, kahit saan pa guys, iwasan yung hawak-hawakan yung pimples nyo kasi dadami at dadami yan. And lastly, yung pinaka-importante, ito po yung personal hygiene.
So guys, napansin ko na hindi kasi nga ako naliligo everyday. Hindi ko po pinapaliguan yung buhok ko everyday. Tapos, ayun nga, every other day lang ako naliligo yung full body guys. Kasi iniiwasan ko na nababasa at nasashampuhan yung buhok ko. Kasi ang dami nga nalalagas na buhok. Kaya, ayun din yung dahilan kung bakit hindi ko pinapaliguan yung ulo ko everyday. Pero, ayun din, napansin ko na nagiging oily na nga siya. Tas, ayun, ang daming dirt, ang daming alikabok na kumakapit sa buhok natin, tapos nakalugay pa ako. So, ayun talaga yung nag-trigger ng pimples sa aking bacne at labasan sila lahat. Ang dami talaga guys. Tapos, hindi mo maiwasan na makakamot mo tapos magdudugo, tapos dadami lang siya ulit. And ito na nga guys, isi-share ko na sa inyo yung ginagamit ko para pang tanggal ng aking bacne or yung mga pimples ko sa aking katawan. So, ito lang po talaga yon, and this is yung lemon and sugar. So, ito yung natira sa ginamit ko kanina. Ayan, ano na siya, parang namasa na siya. Ayan, sugar lang and, ayan, lemon. Slice of lemon. So, kung wala kayong lemon, guys, you can also use calamansi. Pareho lang siya. Calamansi and lemon. And ang ginagawa ko dito, guys, bago ako maligo or bago ako mag-wash ng aking katawan, ibababad ko tong lemon with sugar sa likod ko. So, ang ginagawa ko po is, ipapahid lang naman natin. So, i-dip lang natin ng onte or i-dredge lang natin yung lemon slice or yung calamansi sa sugar. Ayan. Tapos, ipapahid nyo gently, guys. Gently kasi noong unang pag-try ko neto, nagsugat yung likod ko and may dugo-dugo. Kasi nga fresh pa lang yung pimples ko. Tapos, as in, kadiri talaga. Apply nyo lang siya and just leave it for 5 to 10 minutes. Ayan. And then, you're just going to rinse it out. And guys, kapag magre-rinse kayo, di banlaw muna tayo ng tubig, di ba? Unang banlaw nyo, ang gagawin nyo lang is massage nyo lang yung likod nyo. Kasi meron pang scrub dyan meron pa yung sugar. So, nakakatulong yun pang patanggal ng peklat and also yun nga, ma-wash out nyo yung dumi sa inyong likod. Gawin nyo lang to guys for like straight na 1 week. Parang straight na 1 week and then after ng straight na 1 week, you can just use it like once a month or once a week. And guys, I swear, promise guys, makikita nyo na talaga yung result. And guaranteed talaga na effective to kasi, guys, yung likod ko sobrang daming pimples. As in, talaga, hindi ako nagjo-joke. Kaya effective, kung effective to sa akin, I'm sure naman na magiging effective to sa inyo kasi sobrang natural lang ng ingredients na to. Ayan lemon lang at saka sugar. And alam naman natin na ang lemon is one of the fruits na merong antibacterial content or solution, yung mga ganyan. So, napaka-safe niya and also affordable. Halos wala kang gastos dito kasi makukuha nyo na lang to sa kusina nyo. Guys, sinasabi ko sa inyo, wala pang 1 month, nakita ko na kagad yung result, like as in, pimples to na marami sa likod. Tapos, ayun talaga, sobrang kuminis na yung likod ko. Although, meron pang mga acne scars, pero yun nga, nagfe-fade na rin siya. Ang pinaka-importante is, ayun, nawala na talaga yung acne. And just be consistent on using this product, guys. Huwag kayong tatamarin. Kung gusto nyo po talaga maging makinis ang inyong likod, gawin nyo lang to. And disclaimer lang po, hindi po ako professional or even an expert sa mga skincare, chururot, ayan. Guys, ito po ay na-discover ko lang and sinubukan ko mismo kasi nga talagang naghahanap ako ng products na talagang effective and ito lang talaga yung nag-work sa akin. So, I hope na makatulong po ito sa inyo and I hope na masubukan nyo before trying out products na sobrang expensive and ayun nga, puro gastos kayo katulad ko. 2 sabon ang nabili ko from Watsons na sobrang mahal at hindi ko pa nasusubukan kasi nag-work na to sa akin. So, sobrang kontento na ako dahil lang dito. And there you have it, guys. Dito na po tayo magtatapos. I hope this video helps, especially for those who have bacne or pimple problems sa kanilang katawan. And sa mga gusto ding makatipid, guys, subukan nyo muna po itong mixture or itong scrub para makita nyo sa sarili nyo mismo yung result. I swear, guaranteed, ma-amaze din kayo, guys. And
Ayun guys, thank you again for watching. God bless you all. And don't forget to subscribe para rin naman happy. And click the notification bell so that you will be updated whenever I post new videos. Bye-bye guys!